parang magtatayo kami ng bahay. At syempre, hindi naman tayo pwede magtayo ng bahay kung walang pundasyon. Yung nangyari itong unang linggo ng ating paglilitis ay mismo yung paglalagay ng pundasyon sa kaso, lalong-lalo na sa Article 4. Itong mga darating na linggo, ang makikita natin yung bahay na mismo ang itatayo. At yun ang pagkakaiba ng prosecution sa defense. Ang defense ay kumbaga sila yung nagiging demolition ng bahay. Pero sa amin ay kailangan maitayo namin yung bahay. At ang purpose siyempre nun ay makita ng lahat. Hindi lang naman yung mga senator judge, kundi pati ang nanonood na publiko kung ano ba talaga ang basehan, kung bakit ba may ganitong articles of impeachment at bakit umaabot siya doon sa paglalabag sa ating konstitusyon o pagtataksil sa tiwala na binigay ng mamamayan sa ating mga leader. Kaya ito po ang makikita natin sa mga darating na linggo. Bawat article ay ganun din ang magiging tungkulin ng prosecution. Salamat po.